kulay na buhay mga kabeli. Nandito tayo sa isang sikat na Christmas delicacy na sumikat dito sa bayan ng Guagua. Ayan. Po. Opo dito. Ayan. Maraming salamat. Ayan mga kabeli, sumikat ito. Pang Christmas to. Pero marami ng variety. Maraming gumaya, kaya lang sila yung napipicture sa TV. Ayan. Kay Tita Jay Patko, yun. Kalawan nila apelido. Yung pala, sumabili yun yung tawag dun sa delicacy nila. Patko. So ito, minana pa daw dun sa mga magulang niya. Tapos sila yung nagtuloy ngayon. So parang home-based business lang to. By order. Yun. Silipin natin mga belly, tikman natin. Tara. Ito yung Patko. Patko. Yun. Shoutout Kuya Riz. Hello Tita Ching. Basta po. Hello. Ayun no. Ito po yung Oo, ito yung Patko. Patko. So gaya nito ito na yung viral nyo, yung flavor niya. 4 flavors kami. We have the classic queso, pandan queso, strawberry queso, at saka ube queso. Yun. So sa ito yung original flavor, yung classic. Akala ko siya yung pancake. No, hindi siya pancake. Ano siya, thin crepes made of malagkit and cassava. Yun yung pinaka niya. Ayos. Yun yung major ingredient, main ingredients niya. So ngayon ma'am, sa itsura pa lang, masarap na. Cameraman. So yan, Abeli, ang ganda oh. Ma'am, paano pag gusto nilang umorder sa inyo? Pwede silang mag-order through our FB page. Message lang sila, or pwede rin silang tumawag sa amin sa aming Instagram account din. Pwede at least 2 days in advance yung or yung lead time namin. Katulad dito ma'am, ilang araw ang tinatagal nito? Kung refrigerated siya, 3 to 4 days pwede siya, or longer pa. Apo. Pero under room temperature, dapat ma-consume siya within the day. Kasi meron siyang grated coconut. Okay. Pero yung coconut namin laging freshly grated. Apo. Dito namin ginigrate. Ito yung box, ma'am. Oo. Ayun, ganun pala yung tsura niya. Ito yung finished product natin, ma'am. So sa isang box na ganito, ilang pieces po yan? Ito box of 12, pero meron din kaming box of 20. Ito, ang pinrepare ko, assorted box. Bali, nandito na lahat ng flavors. Lahat ng flavor. Kunyari yan, ma'am, magkano naman po to? Ito, 260. 260 pesos. Ayos. Very affordable. Araw-araw naman, ma'am, naggumagawa po kayo? Oo, every day. We made the Patko available all year round. Dati, Christmas delicacy lang yan. Available lang yan dito sa Guagua during December or Burr months. Ganyan. Pero kami, ginawa namin siyang available all year round kasi madami naman ang nagki-crave palagi ng Patko. Actually, ma'am, ako taga Pampanga, pero ngayon ko pa lang siya narinig. At dito lang sa bayan ng Guagua ko lang siya narinig. First time ko nakakain niya sa palengke. Oo, dito lang talaga siya. Ewan ko ba, ang tagal na ng Patko, pero hindi siya lumabas ng Guagua. Opo. So yun mga Beli, nagkaroon siya ng 4 na flavor. So yung original is ito yun. Tapos yan, ano tong green, ma'am? Pandan? Pandan queso. Tapos strawberry queso. Tapos ube? Ube queso. So mga Beli, order na kayo. So ilalagay natin yung FB page ni ma'am sa video natin na to. Yun. So paano ba? So ito po yung mga Beli. Yung pangalan. Yun. Ito yung menu namin. Ayan nga po. So mga Beli, may menu sila, ma'am. Ayan o. Pero mama, hindi pa kayo maglalagay ng store sa labas? Wala pang plano? Wala. Pero meron kaming mga resellers, ganyan. Mga kumukuha sa amin ng bulk orders. Tapos nire-resell nila sa mga stores, ibang lugar. Ganon. Yan, sa mga gustong mag-business, sa mga Beli, try nyo pong tumawag kay ma'am.
Okay mga Beli, titikman na natin tong patko. Tikman natin mga belly. Kaya kayo tumakman. Okay. Opo. O rin, pwede lang naman kasi So mga Beli, gumawa din. tignan nyo naman dahil sila yung gumagawa. Talagang yung preparation, talagang binigyan ng pagmamahal. Po. Hirap nga pong ano eh. Made Parang with love. Wow, sa totoo lang mga Beli, pag-ilig mo talaga kailangan. Yan. Oh, tikman nyo doon. Ayun, merong payong sila tito doon. Ayun, sige, dun kayo. Okay na po. So, Beli, titikman na natin yung gawa ni Ma'am Shay. Yan. So, first time, actually, tignan nyo naman mga Beli. So, ito gawa sa ano to, malagkit rice and kasaba. So, yun yung ginamit na pambalot. Akala ko nung una at cake lang kasi sa palengke may mga nabibili nito. Pero pag dito, ito talaga yung original. Titikman ko. tingnan na po. Tikit mo muna yung mata, mamaingit ka. Hindi po. Pero din kami. Kaya Kabeli, para sa lahat ng Kabeli natin dyan, pag umuwi kayo ng Pinas, lalagay naman natin yung page nila, ma'am, saka Twitter po ba? IG. So ilalagay natin dito para gusto yung matikman tong guagua delicacy. So, Christmas delicacy. Ayan, First bite. panalo. Okay, tingnan mo yung mga Kabeli natin dyan. Kamusta po yung ano? Alin? Yung lasa. Lasa, masarap, natural. Yung tamis. Sakto-sakto. Sakto-sakto. So mga Beli, yung nyog sa loob to na ma'am, na may konting cheese. Sarap. Ang ganda, sarap ng combination ng lasa. Okay? Not too sweet. Oo, hindi siya masyadong matamis. So sakto lang. Pwede siya kahit sa mga diabetic. Apo, sa mga diabetic yan, panalo. Yung ibang flavor po. Yun. Kinamay tapos binalot pa. No? Ube. Ganda ng kulay eh. Sarap. Hindi siya matamis. Sa matamis. Yung lasa po. Sarap. May keso. Yung lasa ng ube. So yung mga Beli, masarap. Lasang ube yung pinaka-wrapper niya dahil nga ginamitan ng press na extra ube flavor. Kaya naging kulay Ube. violet. Violet. Oo. So pati daw po ito mga kabeli. Yan. Fresh na fresh po. Press. Okay. Sige, patitikman na natin sa mga Kabeli natin para mabigyan na rin ng Ano po? ano. Para may judge na din po. Pagkain kung masarap talaga. Jens, bagay, tatorni ba yung mga yan? Hindi naman po. Okay mga Beli, tikman natin. Masarap siya mga Beli. Yan, Christmas delicacy. So papasok na yung beer. Thank you. So ito mga kabeli. Papatiin natin. Titikman natin mga kabeli. Patku, cheese, patku. Patku. Ito flavor. Swerte bagot. Pulbur. Ano po yan? Ano? Assorted. Assorted. Oh. Titikman natin lahat yan. Wala natin kung ano mapili natin flavor. Surprise. Kulay pink? Ako parang ubi to. Ito Yun. ano? Plain. Yung ano, yung original flavor. Ito. Yung nadali ko yung original. Ito. Ito classic din yata. Strawberry sa akin. Pandan. Pandan cheese. Ubi cheese sa akin. Tingnan natin mga kabeli. Masarap mga kabeli. Tingnan natin. Parang yun. Ano kayo, Dam? Di pa nalasahan? Di pa. Anong masasabi mo, Tras? Sa yung flavor? Sa akin po ano? Anong flavor yan? Strawberry. Strawberry cheese. Lasang-lasa po yung strawberry niya. Yun. Parang Kasi sabi daw ano, yung fresh na strawberry ginamit, Yun, fresh na parang pandan, yung- tsaka fresh na ube. yung lasa niya, fresh na fresh talaga. Kaya naman matikman natin yung Tapos ibang flavor. sasabog yung cheese sa ano. Ako din natin yung ibang flavor. Flavor to. Ube. Ay, ube ito. Masarap to, masarap. natin mga kabeli. So yun, shoutout po. Kuya Aris. kay Tito Aris. Yun. Let's maluhan. Strawberry flavor.
Ube. Ube yan. Oo, masarap yan ko. Ano po, unang malalasahan nyo, kunwari yung strawberry. Strawberry tapos may sasabong na cheese flavor sa pagkinagat. Tapos may coconut. Coconut. Masarap yan mga kabeli. Sobra. Siya pa ba? Jadi pa tayo may ube mo. Ano Paul? Sarap mga kabeli. Strawberry flavor. Tapos may cheese. Sarap no? Sarap. Real na real Yung ano po lasa yung nung ano, no? ginamit na nyog, ano, fresh. Fresh din. Fresh na fresh. Fresh po lahat. Nanabo yung cheese. Yun. Wala po sila masabi mga kabeli. Sarap po. Parang mapapa-order po sa ano, Sa Christmas. sapit ng Christmas. Yun. Order tayo mga kabeli. Masarap. Masarap. Masarap pa. Para matingman ng mga family natin. Oo. Bait naman. Pet ko no. Ay pat. Patku. Chase Patku. Oo. Yan, mag-order na po kayo. Di kayo magsisisi sa lasa. Masarap po talaga siya. Panalo. Kahit anong flavor po pwede. Masarap po. Opo. Sorted, pwede pong assorted, pwedeng same po yung mga flavor. Yan. Ano yung mga flavor niya, Lot? Avocado. Hindi. Ube cheese, Ube cheese. strawberry cheese, Strawberry cheese. pandan cheese, cheese flavor, classic po yung cheese flavor, Yung pink. original, Strawberry. flavor, 5 flavor. 5 flavor. Hintayin mo yung flavor ni Balot. Yan. Sarap po mga kabeli, di po kayo magsisi. Bakit? Sarap. Di sulit na sulit yung ibabayad nyo mga kabeli. Mura-mura lang. Saan sila makakapag-order, Lot? Dito lang po yan sa Betis pa. Chase Patku. Di ko po alam yung exact ano, Guagua Pampanga po. Lalagay mo yung link dito. Si Kabeli na pong bahala dyan. Thank you mga kabeli. So yun, maraming salamat. San Miguel yata din? Hindi po, San Miguel Guagua Pampanga po. San Miguel, Bulacan. Hindi po, Ara Pampanga po. Yun. Niloloko tayo ni Kuya Jepoy. So yan mga Beli, naubos na namin. Wala na. So yan mga Beli, yan na. Kung gusto nyo order, yan na. pala ito. Nag-ano din po sila, ayan, by Lalamove ba? Or For pick up or for delivery via Lalamove, pero around Pampanga. around Pampanga. Nasa pag-uusap naman po, kung nasa Manila kayo, pwede nyo naman pick upin dito kung sakali. Yun, maraming salamat ma'am. Thank you. Thank you, Thank you po. Chef A. So mga Beli, maraming salamat. Napusog ako, napusog ka cameraman. Busog po mga kabeli. Sarap po. Okay, thank you ma'am. Maraming salamat po. Thank you. So ayan mga Beli, nakalis na tayo. Maraming salamat po ma'am Shay. Yan napakasarap ng produkto niyong pad ko. Yun na, napusog ako. Tapos alam niyo yung mga Beli, yung quality ng pagkain. Pag tinagyan mo ng pagmamahal yung ginagawa mo, yun eh. Pati yung pagbabalot ng daon ng saging, napakaganda. Kaya yan, hanggang dito na lang yung vlog namin. Ingat po lahat. Ay, hindi pa pala. At least mga Beli, napakita ko ang pad ko mga Beli, ano yan, Christmas Delicacy. Dito lang sa Guagua meron yan. Dito lang Wala, po sumikat. dito sumikat. Saka wala pa ako nakikita ang pad ko sa ibang lugar. Yun. Okay, thank you. Ingat na lahat. God bless all mga kabeli. Kuya Aris, sa Ate Jo, maraming salamat. Thank you po. Thank you.